Okay. So next to Judaism is, of course, we have here the ethnic Asian religions. But in your book, we don't have that one. Only Taoism is included in here. Okay. So for our ethnic Asian religion, so we have here first, okay, the Taoism or the path or way. So this was founded by Lao Tzu. Okay. So around 500 BCE. And of course, the followers right now in China already reach 20 million. Yung secret text niya ay Tao Te Ching. Okay? The Tao Te Ching. And the philosophy of harmony and balance is called Tao. Okay? So yung afterlife niya, so change from being to non-being. So nagkakaroon din siya ng reincarnation sa Taoism. Okay? So ayan. And of course, yung pinakasikat, yung tinatawag natin Confucianism. So this started around 6th to 5th century BCE. Okay? So in here, meron tayong Confucius. So siya po yung philosopher. At the same time, proponent po ng Confucianism. So Confucianism followed the moral code taught by Confucius, and in here, he believes that human are still striving for perfection, which is true. Okay, so 5 to 6 million adherents, most refer to themselves as more than one faith. Okay, so marami din siyang pinaniniwalaan. Marami silang pinaniniwalaan. So most influential in China, of course. Okay, so ayan. Shintoism is situated in Japan. Okay, this is a religion by the Japanese, of the Japanese, I mean. Okay, so it has no founder or origin, but it has already 3 to 4 million followers. So the beliefs that they have are the following. So worship and offering to kami at shrines and at home, simple and harmonious life with nature and people, and many practices tied with Buddhism. So somewhat synonymous with Buddhism. Pero may distinct din siya na characteristics, of course, pag sinasabi natin Shintoism. Okay? Uh, Aside from Shintoism, so we have also Jainism. So nag-start naman ito, guys, 550 BCE, before Common Era. Okay? Ang founder nila dito ay si Mahavira. Okay? So ito po ay isang Indian traditional religion. So followers this time is 4 million. Okay? And the basic principle it has are the following. Of course, there is this reincarnation and non-violence. Okay? Cause no harms to any being. Okay? Which is true. So pag walang violence, wala naman talagang harm. Okay? So ito po yung mapa ulit. Nagkaroon kasi dito ng pag-spread out. Okay? So by 8th century, so kung mapansin nyo dito, okay, from Israel, nag-spread out siya. Okay? Kahit sa sulok ng mundo. Yung Islam, ganun din, from Mecca or Medina, so nag-spread out din siya. Okay, that was in the 8th century. Ito, yan, 8th century yan. Itong Buddhism naman, ganun din. Okay, so dito siya, spread out towards here, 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 here. Okay, pagdating ng 12th century, yan yung broken line. Okay, so nag-expand pa sila. For Islam, nag-expand pa sila dito. Okay, somewhere in Central Africa. Okay. So kahit dito sa Indonesia, nakarating na rin sila dito. Okay. So yung Christianity, ganun din. Okay. By 12th century, so ayan na. Talagang halos lahat ng mga teritoryo sa buong mundo na abot na ng relihiyon. Okay. Ayan. So ito po yung breakdown natin. Okay.
So I hope matingnan ninyo ito ha. Okay, kung ano yung transition, okay, nung mga tinatawag nating relihiyon sa buong mundo at yung pag-improve niya. Of course, next to that is Christianity. Okay, so the origin and diffusion, okay, happens in Palestine, which is now considered as the modern Israel. Okay, so it has also this purpose, okay, of spreading and universalizing the religion. Okay, that is why you can see Christians from different locations. So there are branches, of course. Okay, kasi pag Christianity yung pinag-uusapan natin, guys, kabilang dyan sa branches niya yung Roman Catholic, Protestants, and the Eastern Orthodox. Okay? So tatlo po yung branches niya. And then after dito, of course, denomination na and then sekta. Okay? So sa Protestant, may mga denominations din yan sila. Sa Eastern Orthodox, ganun din. May mga other denominations din yan sila. Okay? So when it comes to the Supreme Being, okay, so we have the Messiah. Sa atin ng mga Christians, it was already Jesus Christ. Okay? So ito yung pag-ano niya, pag-spread. Okay? So, pag ito yung legend natin, ito siya. Strong Christians ang andyan. Strongly Christians ang andyan. Hindi ito. Ito na time na ito. Okay. So, kalat-kalat yan. Then, by 600 AD, okay, so, ito na naman, dito na area. Okay, napaigting pa yung Christianity. So, by 1100 AD, so, ito na. Dito na mga area. Yan. Yan. So, yung mga area din na hindi predominant ang ang Christianity. So, may ilan lang. Okay. So, napaigting talaga nito guys ay ang Roman Empire. The Holy Roman Empire in the year 117 AD. Kung saan nakapag-create sila ng roads at napabilis yung conversion ng mga tao. Okay? So, ayan. So, sa time ni Paul ito itong Saint Paul yan, yung apostle. Okay, AD 325. So 325 AD. Okay? Yung first naman hanggang second and third and hanggang dumating na yung Roma. Kasi nangyari nito, guys. Nagkaroon sila ng problema doon sa sa empire. Okay? Yung Holy Roman Empire, since malawak na yung kanyang teritoryo, so nagkaroon na ng di pagkakunawaan yung mga leaders. So somewhere in Constantinople, na kung saan ang leader doon ay si Constantine. So nag-create siya ngayon ng another empire. Okay? Na kung saan doon na lumabas yung Byzantine. Okay? At sa panahon na iyon, gusto niya magkaroon talaga ng isang sulit na imperyo. So ginamit niya itong tinatawag nating Kristyanismo. Okay? Na para ma-unite yung mga territories nila. So yun yung dahilan kung bakit nag-spread out talaga siya. At dahil na rin yan sa Roman roads na na-create po nila. Okay? So ayan. So may basic precepts din siya. So believe in one God. Okay? Kaso nga lang sa atin, meron tayong Holy Trinity. Okay? Father, Son, and Holy Spirit. And of course, we have this covenant or contract with God, okay, from our ancestors na sila Abraham, kay Moses, at saka yung iba pang mga prophets.
So for Christians, we are using the New Testament at the same time the Old Testament. Okay? Unlike kasi sa Judaism, they are only using the Old Testament. So sa New Testament, salvation to those who believe in Jesus Christ and His teaching is the content, or were the content actually ng New Testament na ito. Okay, salvation is by grace or belief, not works. Okay, so believers to heaven with everlasting life, ang promise po ng covenant ng New Testament. Okay, sabi dito talaga, salvation is by grace and or beliefs, not works. Okay? And marami ring nangyaring uh, conversion. Okay? Kasi yung mga Europeans noon na purely Catholics, okay, na kung saan sumako po dito sa East. So karamihan sa kanila guys, nagpa-convert kasi yun yung ginagamit nila noon eh. Yung tatlong G's. Okay, God, gold, guns, and guns. Okay, parang ganun. Okay, so ayan. So may basic precepts po siya, of course. Ang sinusunod po natin na teaching dito ay yung sa teaching ni Jesus Christ, kung saan it was founded in 33 CE sa Palestine. So sabi ko kanina, both the Old and the New Testament are being used. Okay, sa Bible po natin. 2 billion followers ang meron po tayo. So far, this is the largest faith, okay, found in Europe, North and South America. But of course, in Asia, so Philippines is one. Okay. So in Catholicism, we have the Pope. Okay, and we have also ceremonial seven sacraments. Okay. So we have baptism. Okay. Uh, Marriage, Eucharist. Meron pang ano eh, uh, tawag natin dito before ka mamatay. Okay, may binibigay pa yan na parang rights. And then of course, yung sa ano natin, sa confession, ano pa ba? After kasi ng baptism, meron pa yung ano, yung kung saan pwede ka na makareceive ng communion. Okay, ayan. So, 7 sakramento. So, hindi ko na maano yung iba. Okay? So, we have also Eastern Orthodox, na kung saan nag-split po ito from Roman Catholic. Okay? So, in there, they have the Patriarch. Okay? So, kung sa atin na Christians, meron tayong Pope, sa kanila naman, Patriarch of Constantinople in Istanbul. Okay, part of Turkey po yan. Okay? So, yung Eastern Orthodox ay sikat sa Russia, Greek, Serbian, sa Serbia. Okay? May Serbian Orthodox din kasi. May Greek Orthodox din at Russian Orthodox. Okay? And of course, in Protestantism, nangyari po ito noong 1517. Okay? Kung saan nagkaroon sila ng Reformation era. So dito walang Pope. Okay? Dahil sa Protestants po, they are actually having direct worship to God. Okay? So may direct worship sila. So yung uh, Roman Catholic, meron tayong mga ribulto. Okay, ito yung isa sa mga rason kung bakit yung iba lumilipat. Okay, kasi nakabase sila sa Bible. So ang sa Bible lang naman, so direct worship. Okay. So ayan. So we have different interpretations. Kaya sumusulpot nga yung iba-iba pang mga relihiyon. And then sa Protestantism also, there is this what we call grace through faith rather than sacraments. So yan yung kaibahan. Sa atin kasi, we always follow, sa mga Roman Catholic, we always follow and believe in the 7 sacraments. Pero, in terms of Protestants, for Protestants guys, they only believe to direct worship. Okay?
so that you can obtain grace through faith rather than the sacraments. Okay? Kasi sa atin mga Kristiyano, kailangan natin mag-communion para ma-receive natin si Christ. So sa kanila kasi, sa mga Protestants, ang pinag-uusapan natin dito ay faith. Okay? Kung may faith ka, okay, so talagang magkakaroon ka ng grasya. Okay? Magkakaroon ka talaga ng grasya. So it's not more on the sacraments for Protestants. So hindi sila wala sila nito mga seven sacraments kagaya sa atin, kaya ng mga Roman Catholics. Wala sila noon. Okay? So direct worship 'yun sa kanila. So ayan. So ito yung mga lugar na mostly these are all Christians actually. Christianity po ito. Only that may mga denominations. Okay, may Lutheran, Calvinist, Church of England, okay. So Roman Catholic, Eastern Orthodox at saka yung mga areas diyan na iba ay not Christian majority. Pero most of them are most of the countries in here are most of the people are Christians. Okay. So yan yung legends natin guys. This is in America. Okay. So ayan. Pacific, no? Hindi. Ba? Kasi nakalagay yung Pacific ata. Yes, Pacific ata ito. Okay. Tsaka Atlantic Ocean. Hindi nakalagay kung saan, kung ano yung tinutukoy dito na So, ayan. So, ito yung pag-angat ng mga followers. Okay? So, ayan. So, let's go to Islam. Okay? So, sa Christianity, meron tayong heaven and hell. Di ba? May heaven and hell plus purgatory. Okay? So, nung hindi pa dumating si Jesus Christ, according sa doktrina ng church natin, so may tinatawag tayong limbo na place. Okay? Ito, dito na pupunta yung mga souls na maganda yung karma. Okay? So, doon sila nagstay. Kasi hinihintay nila yung Redeemer. Okay? So, nung namatay si Jesus Christ, so pumunta doon si Jesus Christ, saka sinama sila sa langit. Yan yung teaching ng simbahan. Ayan. So, sa catechism ko pa yan dati, doon pa sa Boys Town. Okay? So, yan sabi ng madre sa amin. So, may limbo na lugar kung saan doon muna nagstay yung mga kasi hindi pa open yung langit noon daw. Okay, nung hindi pa namatay si Jesus Christ. Okay. So nung nag-ascend na siya, ayun na. Nadala niya na yung mga kaluluwa doon sa langit. Okay? So ayan. So let's go to Islam. So Islam is also a monotheistic religion. So it started in Mecca in Saudi Arabia in the year 622 CE. 633 dito, pero 622 yung doon sa natin sa kabila. So yung founder natin dito is Muhammad. For Christianity naman, ang founder natin ay si Jesus Christ. So yung Christianity, ang teaching niya ay naka-base sa teaching ni Christ. Okay? So right now we are for Islam, they are having 1.3 billion followers already. Okay? Pero this figure might change after 50 years or after 30 years. Okay? Based doon sa tinatawag nating forecast. Okay? Kasi most of the Islamic world or Islamic countries are really conservatives. Okay? So, mas marami silang napoproduce ng mga babies kasi di sila gumagamit ng contraceptions. Okay? So, unlike sa mga Christian countries na open po tayo doon sa paggamit ng contraception. So, sa kanila kasi, sa Islam, bawal kasi yon. Okay? So, kaya ang tendency nito, after 30 years, kasi doon sa forecast is 2050.
So, mas malaki na ngayon yung number of followers kasi automatic naman yan for Islam. Okay? For Muslims na ibinyagan kaagad, okay, para ma-follow yung religion nila. Okay? Now, in terms of the branches of Islam, so we have the Sunni, which is the majority. This is located in Middle East, and the Shia. Okay, so this is also situated in Iran, Iraq, and Bahrain. Okay, so kalimitan sa Pilipinas, parang ito yung sinusunod natin dito. Okay, sa mga tinatawag nating Islam brothers and sister natin na mga Pinoy at Pinay, yung Sunni. Okay. Nagkakaroon sila dito ng ng faction. It's mainly because of the leadership. So I think yung sa Sunni ang pina-follow nila is um, yung kay Prophet Muhammad, pero yung dito sa yung sa Shia naman, ang pinaniniwalaan nila na prophet ay yung I think father-in-law ata. Okay? I'm not really sure. Okay, pero yun yung naging dahilan sa separation. Actually, Islam is not really having so much sect or denominations. This is the only these two branches already. Uh, they're only having two branches, I mean. Okay? So wala nang iba. So yan yung kagandahan. Kasi sa Christianity, napakarami na. Okay, may mga sekta pa. Okay? So ayan. So dito nagsimula. Oh. This is in Mecca, in Saudi Arabia, of course. Okay? About 500 AD. So yan yung pag-spread niya. So 632 AD. So dito na mga locations. 656 AD. So lumipat na yan dito sa here. Okay. And then umusbong pa yan hanggang nakarating na dito. Okay. Middle East ito and this is already Europe, guys, part of Europe. Okay. Then 1300 AD. So ito na legend po. So in North Africa. So doon sila nag-dominate talaga. Kaya sa North Africa, so maraming Muslims diyan. And then after 1300s AD, so lumakas pa hanggang sa malapit na sila sa Central at saka sa Indonesia na rin. Kaya nakarating na sila dito, 1300s. Okay? Ayan. So what are the basic precepts of Islam? So we have here, okay, so submission to the will of God or Allah. Okay. So meron kasi yan silang creed. Okay, later on tatalakayin din natin. Then may mga lineage din yan sila, guys. If you can see, ikukumpara natin doon sa Biblia. Meron din silang Adam, Noah, Abraham, Moses, Jesus, and Muhammad. Okay? Pero si Jesus dito, sa Quran nila, okay, sa Quran ng mga Muslims, siya ay propeta lamang. Okay? At kung kayo ay nagbabasa ng Quran, okay, so doon kayo sa likod magsa-start, okay, ng Quran. So sa atin kasi dito, dito talaga sa the same sa pagbukas natin sa mga libro. Okay, yung sa Quran kasi doon ka mag-start sa likod. Okay, parang yung niya, page number 1 doon. Okay? So ayan. So ito po yung Kaaba. This is the center of the religious activities. Okay? This is still part of Mecca. So dito sila umiikot, guys. Okay? Sa black stone na yan. This is the holiest, I think. Okay? This is the most holy, okay, place for Islam. Yung Kaaba. Pero if you're going to look at the
PowerPoint presentation that I presented in the leap. So there are three. Okay, Medina, Mecca, and Jerusalem. So for Islam, Jerusalem is also one of the secret places. Okay, doon sa Wailing Wall, okay, doon sa Wailing Wall na tinatawag, tatlong relihiyon ang andoon, guys. Okay, unang-una, Islam, Christian, at saka Judaism. Okay, yan yung pumupunta doon. Okay, para magsamba. So makikita niyo yan doon. So if you have internet connections or ano, you can research this one, yung Wailing Wall. So makikita mo doon ay iba-iba. Kaya yung pupunta doon. So magtataka ka. Kasi very important place din yan sa kanila, yung Jerusalem. Okay? So in terms of the five pillars of faith, Muslims, so ito yung mga sumusunod. We have the Shahada. So sa Shahada, there is this declaration. Ito yung credo nila. Okay? So there is no God but Allah. So that's the very first. Then the second, we have Salah, okay, referring to the five prayers of Islam. So Fajr, Duhar, uh, Azhar, hindi ko maalala yung iba. Basta mayroon yung ano, limang dasal. Okay. So we have also Zakat or almsgiving. Okay. Zawum is fasting during month of Ramadan, yung 1 month na yan. Okay. And Hajj, ito yung pilgrimage to Mecca. So this is an obligation. Okay. Every Muslim should go there if may chance at may pera. Okay. Parang requirement yan nila, guys. Okay. Na makapunta ng Mecca. Okay. So ayan. So yan po yung Islam. Okay. Then, of course, we'll proceed directly to Buddhism. So, yung Buddhism, ang founder natin dito ay si Siddhartha Gautama. So, ngayon, may karugtong na rin yan siya. Siddhartha Gautama Buddha. Okay. Ang ano niyan, the Enlightened One. Okay, pag sinasabi mong Buddha, okay, the Enlightened One. So, nag-ano yan siya, start yan siya noong 522 BCE. Okay, sa Nepal. Ayan. So si Siddhartha Gautama Buddha, isang mayaman na tao. Then pumunta siya sa isang area at nagpahinga doon sa ilalim ng puno at nagmuni-muni. And then nakareceive siya ng enlightenment. Okay? Then iniwan niya yung karangyaan. And then nag-start na siya mamigay. Okay? At nagturo. So ayan. So right now there are 360 million followers of Buddhism. At napakarami nilang branches din. Okay, we have the Tivara, Mahayana, okay, Varyahana. Ito sa Tibet naman ito. Okay? And of course Zen. Okay? So 'yun. So, so this is the 14th Dalai Lama. Okay? So ayan siya. Siya po yung uh, leader okay, ng simbahan nila. Okay? So ano yung mga basic precepts na meron sila? So we have of course Buddha. Okay? Ang ibig sabihin po niyan ay enlightened one. So kapag ka ikaw ay enlightened, okay, pwede ka makarating sa nirvana. It is the highest degree of consciousness. Okay? So they have four noble truths. Okay? So according dito sa Buddhism, okay, all of life is marked by suffering. So true, 'di ba? Kung isipin natin, ang buhay natin dito sa mundo ay puno ng paghihirap. Okay? And number two, suffering is caused by desire and attachment. So out of the desires and attachment that we have, attachment to the world, tawag natin worldly things, we also suffer. Okay? And the desire that we have towards those things cause us also suffering.
which is true. And suffering can be eliminated, pero mahirap, di ba? Okay, it depends on whether siguro pwedeng uh, pakonti-konti, okay? Pero of course, we cannot go away from suffering. But it can be eliminated, of course. Okay? And suffering is eliminated by the following Noble Eightfold Path. Okay? Ang Noble Eightfold Path, guys, ay tumutukoy doon sa right speech, right deed, right actions, ano pa? Basta walo yan siya, guys. Okay? Under sa Buddhism. Ito yun. Okay? Right beliefs, right aspiration, right speech, right conduct, right livelihood, right effort, right mindfulness, right meditational attainment. Okay, if you have this one, you can all of this. If you have all of this, you can eliminate suffering. So, yan yung teaching ng Buddhism. Okay? So, yan. So, ano pa? Okay? So, in Buddhism, you can choose also the middle path. Okay? Sometimes, nagkakaroon sila ng di paniniwala sa kahit anong God. Okay? At mayroon lang silang tinatawag nating blind faith or yung tinatawag nilang savior. Okay? So, true permanent absolute reality ang meron din sila. Okay, na kung saan uncreated po ito, unborn, permanent bliss of nirvana is present also. Okay? So, ayan. So, that ends our uh, slide. But when it comes to uh, yung tinatawag po nating discussion, based na rin sa book natin, when it comes to religious conflict. So, nagkakaroon lang tayo talaga ng problema. It's mainly because of the uh, experiences that we have, okay? With regards to spiritual crisis, di ba? Ayan. So, dito sa tinatawag nating reliyon, marami ding nagdedebate dito. Say for example, sa mga Christians, okay? Maraming marami tayong napapanood talaga sa tinatawag nating telebisyon. Okay? Na kung saan nagdedebate talaga sila. Uh, Christians to Christians, okay? Muslim to Christian, Buddhism to ano, meron yan. Okay? Pero if you're going to look at it, pag religion na yung pinag-uusapan natin, yung pagka-religion na, an, sa akin lang ha, hindi na siya kailangan pagdebatehan. Okay? Because at the end of the day, yung faith mo pa rin yung i-question dyan. Okay? Kasi nagpapagalingan sila sa pag-interpret ng Bible. Okay? Pero ang tanong, yung faith mo ba 100%? Nagsisimba ka nga, nagsisimba ka, nagdadasal ka araw-araw, ano pa bang mga activities diyan. Pero pag tinanong yung faith mo, ilang porsyento ba 'yan? Okay? Ilang porsyento ba? Is it 100%? Kasi pag meron yang kulang, guys, automatic meron tayong tinatawag na gap na kung saan kailangan natin i-fill. Okay? So, hindi yan sa puro punta sa simbahan o sa synagogue or sa ano, sa tinatawag nating mosque. Okay? So kahit anong relihiyon mo, hindi yan siya sinasabi na makakaligtas sa iyo. Okay? Ang makakaligtas sa iyo ay yung paniniwala mo. Okay? So yan. Na ikaw ay mabibigyan ng
salvation. Okay? Pero of course, hindi ko naman kayo nakakayat na huwag kayong magsimba kasi hindi nakaano. No. So, kailangan din niyo magsimba para at least ma-orient kayo o magkaroon kayo ng additional knowledge about your religion, and it can also strengthen your faith. Okay? Kasi pag kulang yung support system dyan, ayun, magkakaroon tayo ng breakdown. Pag nagkaroon ng breakdown, automatic yan. Magde-deviate ka agad yan. Okay? So, yun. So, in terms of conflict, pinagsasabong talaga yung Christianity at saka Islam. Okay? So, sa Pilipinas naman, yung case natin dito sa Pilipinas, it's not really about the battle between Christians and Muslims. No. It's about territory. Okay? Yung eminent domain yung pinaglalaban dito, guys. Okay? Kasi yung iba, they have really this claim. Okay? If you're going to look at history, if we trace back, okay, in our history, actually itong Mindanao, pagmamayari talaga ng mga natives ito. Okay, ng mga Maguindanaon, Maranao, okay, mga Tausug, mga ano pa ba. And then tayo mga Ilonggo, okay, yung mga Bisaya, okay, na galing Visayas, pumunta dito, okay, yung mga ninuno natin. And then nagkaroon na ng claims yung mga taga Visayas. Okay? Kasi before, hindi pa ito inhabited. Most of the lands here are not yet inhabited. Okay? So kaya ganon. And then of course, as time goes by, nagkaroon ng pagbebenta ng mga areas. Kasi noon, pwede mong sabihin, ay, akin yan dyan. Lahat na nakikita ko ngayon, akin yan. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Okay? Tsaka yung land titles noon, guys, hindi pa siya uso. It was only during the American period na lumabas yung title na yan, land titles. Okay? So, ayan. So, ngayon, nagkakaroon tayo ng karambola dito ng mga lawless elements natin against government. Pero sa, sa time kasi na kung saan yung government natin yung nakagawa ng tinatawag nating injustices to the common people, doon din talaga umusbong yung tinatawag nating pagiging makakaliwang uh, ano yung tawag natin dyan? Yung nagkakaroon tayo ng rebellious na mga attitude towards government because we suffered injustices, okay, from the government people. Say for example, yung pwede natin magamit dito ay yung Jabida Massacre. Okay? So yung Jabida Massacre took place in somewhere in Luzon, malapit sa Corregidor. Okay? So kasi during the time of Marcos, guys, meron siyang balak na sakupin yung Sabah. And then they wanted to come up with a group of people, a group of invaders na kung saan well-trained sila. So ang ginawa, nag-hire sila ng mga tausog, kaya at ang nag-train sa kanila ay mga miyembro ng ating armed forces. Kaso nga lang, nagkaroon ng leak itong training nila, and then ayaw ni Marcos that time na malaman yun ng publiko kasi nga pwede siyang mapatawan ng impeachment, okay, under sa treason na ground. Okay? Kasi nagki-create siya ng uh, legitimate na army. Okay? So, nung malapit na silang matapos at nagkaroon na nabulabog na ito, guys. So, siguro nagkaroon ng kaman si Marcos na papuntahin doon sa Luzon area for the final training. Pero, of course, hindi yun yung pakay nila. So, dinala sila doon para i-massacre. So, nagkaroon ito ng survivor na isa. Okay? So, except doon sa isa, guys, na nakatakas, lahat yun sila na patay lahat. Okay? Yung isa na yun, so yun yung nag-expose, okay, sa public. And then, based doon sa research, namatay yung nakaligtas na yon dahil siya ay binangga ng jeep. Okay, binangga siya ng jeep. Okay? Actually, doon lumabas una yung MNLF, okay, Moro National Liberation Front.
Okay, dahil dun sa pangyayaring yun. Hanggang sa nagkaroon tayo ng MI left, nagkaroon tayo ng Abu Sayyaf, okay? Nagkaroon tayo ng ah, under sa MI, mayroong faction na BIFF, and then later on, nagkaroon pa tayo ng MAOT. If we're going to look at the history of NPAs, ganun din. Most of the members of the NPAs, yung mga talagang pioneer po ng mga miyembro, they also suffered from injustices from the government people. Kaya lumipat sila dito sa mga kakaliwa na grupo. Kaya kung titingnan ninyo, yung mga financiers yan nila guys, yung mga accountant nila, sila yung dating mga estudyante na kung saan nagdi-demonstrate at may mga kasama yan sila noon na nawala until now hindi pa rin alam kung saan, missing in action kumbaga kasi kinidnap. Okay? So, dahil sa mga injustices na na-commit ng Marcos administration, dumami pa yung ano actually. Before pa naman nun, sa time ni Quirino, may hukbalahap na tayo. May hukbalahap na tayo na these are local rebels. Na-form po ito during Japanese period na kung saan nakikipaglaban din sila. Nangyari nga lang na may demand na sila noon, na hindi kayang ibigay ng government natin. That is why they are forcing the government to give that to them through warfare, na strategy. So hanggang sa dumating si Ninoy, doon lamang nagkaroon ng conversion na naman itong pagbabalik loob na naman sa gobyerno itong ating membro ng Hukbalahap sa panahon ni Quirino. Okay? So hindi talaga relihiyon ang pinag-uusapan talaga. Sa laban na ito, ng mga tinatawag po nating makakaliwang grupo, hindi po yan relihiyon, kundi prinsipyo. Okay? Yung pinaglalaban nila. Tsaka yung teritoryo. Teritoryo. Okay? Kaso nga lang, of course, may mga changes na rin yan ngayon kasi nga, they are into illegal activities na talaga like Abu Sayyaf, nangingidnap na sila para magkaroon ng ransom, para magkaroon ng pera. Before talaga, makikita natin na yung pinaglalaban talaga nila ay yung lupa. Okay? So, ayan. Pagdating naman sa ibang areas, guys. So, may mga areas din somewhere in Africa na talagang relihiyon yung ano. Kasi may nakita akong video sa YouTube last time na yung mga Christians sinusunog kahit buhay pa. Okay? Sinusunog yung mga Christians. And history would tell also na ganun din. Okay? Na kapag Kristiyano ka o pagano ka, okay, ikaw ay susunugin depende kung sino yung dominant sa area. Okay? So, ayan. So, yan po yung ating topic for this session. Okay? So, ayan. So, next topic natin ay global population and mobility. So, papasok tayo sa global city. Okay? So, ayan. So, may naidulot ba na epekto yung globalization sa religion? Of course, napakalaki. Okay? So, pagdating naman dito sa world conflict, world conflict among world religions, bibigyan din natin ng pansin yung jihad. Yung jihad. Kasi natanong din yan kanina doon sa previous na klase ko, ano. Okay? Ang jihad naman, guys, this is just a harsh interpretation of the Quran by the fundamentalist, by the extremist people. Okay? Actually, if you're going to look at it, hindi yan yung sinasaad actually doon sa Quran because Islam is a peaceful religion. Okay? Kaso nga lang, may mga interpretations talaga yung mga tao na yon, na kung saan for them, if you fight for the religion, and if you die for the cause of the religion that you have,
Okay? You will become martyr and you will achieve jhana. Okay? So jhana is heaven for Muslims, and hell is Jahannam. Okay? Hell for Muslims is Jahannam. Okay? So yan. So yun yung isa sa mga misconceptions na so far nagawa ng mga interpreters, okay, ng mga believers ng Islam. Okay. Kaya of course, minsan nagkakaroon din yan ng tinatawag nating stigma kasi hindi naman lahat ng Muslims guys ay terorista. Okay. Kaso nga lang of course, nagkaroon na yan ng stigma because most of the involved in the bombing are really extremist. Okay? Na naniniwala talaga sa tinatawag nilang jihad. Okay? So, yun yung isa sa mga problema ng Islam actually. Okay? Kasi minsan, buong relihiyon na actually ang ah, dinadala nun. Okay? O naapektuhan. Okay? Kasi it's more on the indoctrination. Okay? Sasabihin ko ito sa inyo. Sila yung mga bata na hindi nakapag-aral, wala masyadong opportunity para sa kanila, sila ay lumaki sa kampo ng mga terorista, sila yung mga uneducated na mga tao na kung saan nabigyan ng mga sweldo. Okay? Yun kasi yung promise sa kanila guys. Okay? Bibigyan ka ng sweldo kapag ka ikaw ay lalaban para sa cause ng jihad. Okay? So, for those people na walang trabaho at saka hindi edukado at saka ah, of course, yung iba diyan mga ano na talaga rebellious in character na talaga sila dati pa. Okay? So sila yung nasasabak doon, sila yung naiengganyo doon, naiengganyo nila. Okay? Pero of course, this time, of course, if you're going to look at in the Philippines, the situation here in the Philippines, napakahirap mag-recruit, guys. Okay? Napakahirap mag-recruit. Okay? Kaso, ah sa Pilipinas ngayon, marami na silang pamamaraan. May mga legal front na sila na tinatawag. Okay? If you're going to look at it, sa time ni Duterte, maraming nag-expose na mga ganito-ganito. Okay, na mayroong NPA na membro si ganito, ganito, ganito. Diba? So marami nakalagkad ng pangalan nun. Okay? Doon sa expose nila. Pero kung talagang iano natin yan, himay-himayin, may katotohanan yung sinasabi ng mga dating kadre. Okay? So, pero ito hindi siya purely religious ang purpose, ang goal nila. Eh, kundi ano lang talaga, pambubwisit lang sa gobyerno. Okay? Tingnan lang natin kung mamatay si Joma ha, kung sinong papalit sa kanya. Kung malakas ba kagaya ni Joma o ano, o matinik ba yung pag-iisip kagaya kay Joma. Okay? So, ayan. So, maganda sana kapag nagkaroon sila ng ano, reunification. Pag sumuko yung mga NPA, mas maganda. Okay? Kasi based doon sa mga expose ng mga dating kadre, mahirap yung buhay NPA. Okay? Mahirap. So, ayan. So, in terms of jihad, of course, yung marami na rin mga ano guys, marami na rin mga pangyayari dito sa mundo na to na ang dahilan ay not really the religion itself, but the interest, the personal interest. Kaya na mayroon yung mga tao na yun. Dinala lang yung relihiyon. Okay? So, yung kasalukuyan natin, okay, in terms of terrorist attack, yung September 11, 2000. Okay? 2001. Pero sa akin, itong 2001 o September 11, 2001 na attack na ito, this is just a yellow propaganda. Okay? Based na rin doon sa research and doon sa study ng mga experts. Okay? Hindi po papayag na ganun na lang kadali atakihin yung Amerika. Hindi ganun yung
tinatawag nating response ng Amerika towards those incidents. Okay? Pag ganun kasi guys, uh, automatic yung response niyan eh. Very quick yung response niyan. Hindi pa dumating yung ano niyan guys, yung second airplane na yon. Okay? Na wala naman talaga if you're going to look at the video ng CNN. Okay? So wala talagang eroplano na sumalpok doon. It was just fabricated na video ng CNN. Okay? Kaya nga after minute ilang minuto lang yung inilagay ng video na yon sa broadcast nila, 'di ba? After nun wala na tayong nakita. Okay? So gano'n gumawa ng story ang Amerika. Kasi may interest din yung Amerika to some areas in the Middle East. Kaya nagkaroon sila ng pagpasok sa Iraq, Libya, para ma-change yung government nila. Ayan. Pero itong jihad, delikado ito kapag na-initiate siya dito kaysa Pilipinas. Kasi yung mga bombing natin dito, nangyari na yan eh. Yung human bombs, nangyari na yan somewhere in Hulu. 'Di ba? That was the very first na mayroong suicide attacker. Okay? At pinasabog yung sarili sa church. Okay? So, yan yung hindi talaga maganda. Kasi maraming sibilyan na nadadamay. Yan. So, of course, hindi rin natin ito sila anong tawag natin dyan? Mapipigilan kapag talagang gusto nila. Kahit sino ka pa sa mundo ito, pwede kang mamatay anytime kapag ikaw ay isa sa mga biktima. Unfortunate na biktima kaya ng isang pagsabog. Okay? So, ayan. So, yan po yung ano natin, discussion regarding globalization of religion. Okay? So, yung military dito, of course, yung military globalization dito, naka-integrate na rin dito. Kasi yung ginagamit nila na maghasik ng dahas ay yung mga pampasabog na kung saan dapat nasa military lang yon. Okay? So, ayan. So, malaki din yung impact ng globalization, guys. Kasi kahit yung mga terorista ngayon, mataas na yung mga kalibre ng mga baril nila. Okay? Yung tinatawag nating kaalaman nila kung paano makipaglaban, mataas na rin. Okay? So, thank you so much. So, I will now end this presentation. Okay. So, bye-bye.